Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot above. Hello guys! Good morning! Good afternoon! Welcome to my vlog. It's me, Sassy. We're three girls, team vlog today. Ay, isa na wala. Guys, samahan nyo kaming pumunta ng Hong Kong Park. Tara, let's go! Guys, yan na yung huwi papuntang Nabayla. Papuntang puntang park. Okay lang. Sige lang. Ako nga barangay dyan, babay. Shout out ganito sa mga parautang bayad sa utang. Ayan mga langga guys. Eh napuntan tayong Hong Kong. Hong Kong Park. Let's go. Tara na. Ayan guys, mga langga. Andito na tayo sa park. Yan na, hindi posing. Sapasya ko kayo dito guys. Diri ka sa piyak. Nami ang movie kanya. Yung may mga lovers dyan. Ganda mag-date dito. Ha? Ayan na guys, ikot ko kayo. Oh yan, may fish. Oh, fish. Walang laki. Ganda ng busoy guys. Oh. Wala kang nakasanditin eh. Ayan guys, punta natin yung taas. And tayo nag-aasap. Iba nila. Hello guys! Hello! Siyempre mga Welcome to Hong Kong Park. Dito tayo sa pasok tayo sa display plant house guys. Ha? Display plant house. Wow. Tapusin si beer. Ganda ng mga halaman nila, mga cactus lang. Drive lang naman dito.
Yung busay. Yan guys, labas na tayo. Nalagay ko na. Ang ganda sa labas. Hello! Bigyan kita sa mambantay. Kapoy yung kami guys. Basta ka. Ay, kapoy na silang gawin. Hindi ah. Hindi, diri ta. Doon tayo sa bird. Diri tayo. Ayan na sa room. Diri tayo. Diri tayo. Nang, dito tayo nang sa bird. Kasi hindi ka pa nakakita ng bird. Mas na tayo guys. Tagal mo naman nakakita ng bird. Kaya punta muna tayo sa may bird. Ito yung Hong Kong Park guys. Bye. Go inside daw. Si Aileen. Ganda ng green. Sige. Yun. Daming bird dito guys. Ayan. Sassy. Sassy. Yes. Let's go guys. Patuloy tayo sa paglalakbay. Enjoy watching. Enjoy watching guys. Sa baba tingnan nyo. Where my small phone? Tingnan siya ang daming birds sa may tree. Oh. Yun. Anong bird yun? Pigeon? Yun. Bad na yun. Yung pangalan niya siya, white-fronted shama. Ayan o. Sari-saring ibon ng dito sa loob. Long-tailed broadbill. Long-tailed broadbill. Yun. Ayan o, kumakain siya. Ano ba yan? Parrot? Banana at saka papaya. Parrot ba yan? No? Parrot no? Oo. Ito na parrot. Ambis? Ano ko pa? Ambis na dyan? Hindi, oh. Bird? Hello, ma. Ang cute ang bird. Yan siya, oh. Tahimik lang siya, no? Tulog na antok. Yan siya, oh. Ay, pa sa loob, oh. Ang dami. Yun. Dito panduga. Alam, kain nila, ano, papaya. Hot na minggo ga, oh. Yan. Ayun, ang laki.
Ngayon, ikaw gawa. Gapuro. Pero. Shadows, I know it's hard. Tapos na yung ano natin guys. Bye bye guys.